Quezon City. Ayan, nais din po nating batiin yung Barangay 36, Barangay Tagumpay, 3rd District of Quezon City with Kapitan Ferreras and Council. Marami pong salamat muli sa inyong pakikiisa sa umagang ito ng ating paggunita ng ika-34 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ay, okay. Si Barangay Captain Greg Tolentino. Ayan. Ng Barangay Camp Aguinaldo. Okay, well, of course, you may have your photo opportunity sa People Power Monument sa mga may gusto lang po na pumunta. Okay. Sa inyo po, magandang umaga and of course, sumayin nyo ang pagpapala ng ating dakilang lumika. Marami pong salamat.
controversial level, sir. So how will you see that, sir? How do you see that? Wala. Si Duterte, strong president. Medyo nalalapit siya sa mga Andrew Jackson noong unang panahon.
napakagandang umaga sa ating lahat. At nakasama natin Siyempre, this is the 34th year na ginunutan natin yung anniversary ng EDSA People Power. Kasi for the first time, nagsama-sama ang lahat na ang Filipino, most especially here in Metro Manila, para labanan yung napil during the time, nung panahon na yun, na parang yung demokrasya natin ay nawala. Kaya dapat lagi natin tatandaan na hindi na pwedeng mangyari uli yun, na meron uling diktador na di umano during that time na maghahari sa ating bansa. Nangangahulugan na hindi papayag ang mga Pilipino na mabalik yung ganong ira ng ating bansa. Nasaan po ba kayo? Better off nga po ba yung panahon ngayon? Mula sa Of course. DILG? Oo. Of course. Ayun, nandun sa may gawing likuran. Ayan, magandang umaga po. Malayo. Nasaan naman Correct. po ang mga Napakalayo. taga-DPWH? Ngayon, just imagine. Wow, ang dami niyo. Naku, magandang kahapon, umaga, maraming salamat. isang dahilan yun na Ang DSWD. tumiira ng demokrasya dahil nagsalita ang ABS-CBN. Ayan, yan sila Pinag-usapan yung mga sa naka-red. Senado. Talagang, pag-uusapan pa sa Kongreso. pinapatunayan pa rin kasi Nung panahon na yun, nung time na yun, aber, pag gustong isara ang company mo, wala kang, walang Senado na para pag-usapan. Ayun ang sinasabi ko sa inyo. Na this time, natatamasa natin yung talagang atmosphere ng democracy sa ating bansa. National Commission on Indigenous Peoples. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Batiin din po natin ang mga taga Quezon City, local government unit. Hindi, kamukha yan. Kailangan ngayon, paigtingin natin yung talagang demokrasya na kung saan magtrabaho tayo lahat. Magmula sa presidente hanggang barangay. Kaya ngayon nakikita nyo, everybody's working, most especially kami sa DILG, road clearing operation. Ngayon lang nangyari yan. Tapos ngayon yung ating Republic Act 9003 na kung saan linisin natin ang ating kalikasan. Wala nang mangyayari sa Pilipinas pag pinabayaan mo yan. Just imagine, natapos natin ang Boracay, ngayon Manila Bay. Ang kasunod buong Pilipinas. Ang trabaho lang talaga natin, just implement the law. Simple lang yan. Ipatupad natin ang batas at kung sino man ang lumabag dito, parusahan. Sir, ano pala gusto niyong sabihin sa mga kritiko? Ayun, meron tayo doon sa may kanto at saka syempre yung mga traffic enforcement. Hindi, ito na lang, doon sa nakritiko na nagsasabing walang demokrasya, ba't nakakapagsalita ka pa? Bakit nasasabi mo kung anong gusto mo? Kung wala ng demokrasya sa bansa natin, baka wala ka na rin. At hindi mo na-express kung ano yung nasa loobin mo. Nakamukha nung araw, once na nagsalita ka against the government, meron ka ng aso. Ang NEDA, diba? ang ating mga kasamahan yun ang mula mga, sa NEDA. ang parusa ng araw. Magandang umaga po sa inyo. Ang ating mga kapulisan, ayan, from the... Ayan, good morning sa inyo. DOF, or Department of Taga Boy Scouts of the Philippines. Meron din po tayong ilang mga personalidad na kasama natin ay si Miss Maan Montiveros. Nandiyan din po si Mr. Fernando Peña. Ayan, okay. So, kasama rin po natin mula po sa NCR, Peter General Roy M. Galido. Narito rin po ang traffic head ng EDSA Special Traffic and Transit, Emmy Calixto Rubiano ng Pasay, si Ginoong Peter Eric Pardo. At makakasama rin po natin ng Spirit of EDSA Foundation Incorporated. Ayan. So, ang tabay lang po tayo, no, para po sa pagsisimula ng ating programa. Ngayong umaga, kamunita dito sa 34th anniversary of the 1986 EDSA People Power Revolution. Z. Cabales ng Philippine Veterans Affairs Office at siyempre pa ang
the celebration today is toned down. Basically, it will just be the flag ceremony and the wreath laying. I think next year we're planning for something much bigger, being the 35th anniversary. Sir, bakit po natin pinili na huwag gawin yung mga nakagawian in the past? Like yung mga reenactments? Well, I think it was felt that maybe since next year will be the 35th and we'd like to really put more focus on that. This year, Chairman Rene Escalante felt that maybe the best is to do a very solemn and simple affair. No, I guess the EDSA celebration for the past 34 years, in a way, a lot of Filipinos still remember it, but many of our younger generation seem not to be part of this whole event. And that's a challenge because many of them have not experienced what our generation went through. And I feel that some process of trying to get them to be more involved. But you know, to me, in the end, real democracy really is to try to help our Filipino alleviate from poverty. And that's what this government under President Duterte is trying to do. Real democracy is really improving the lives of many Filipino people. And in my role as an advisor to him in entrepreneurship, we're trying to help many of our marginalized micro and small entrepreneurs move up in life. No? I think in the end, democracy is when we free everybody from poverty, and that's the real challenge that we face. The remaining 2 years of our president, together with the different government agencies, we plan to really mount a very aggressive effort to help every Filipino succeed in life. So yun lang kasi sabi mo kanina, the younger generation doesn't seem to be involved or aware of the revolution. Bakit pa po ba kailangan sila? Well, again, my generation, we were marching in the streets. We experienced what a peaceful revolution can be, no? And that experience is very different from just hearing the stories. Me hearing the stories about Jose Rizal is so different from experiencing an actual peaceful revolution. And that built the sense of nationalism in my generation. No? I guess this generation is different, and they hear our stories, but they cannot seem to understand and really feel it. No? And that will be a challenge. But then again, what's important is this generation helps in changing the lives of many Filipinos out there by becoming more inclusive, by really helping this country move forward, by being more positive-minded, by being more constructive. There is a lot of Filipinos sometimes tend to put people down, no? And that's what we have to try to reverse. No? Encourage more people that there is definitely, our country is going to be a great nation, and the way that this government is moving towards all the infrastructure development is bringing greater connectivity for many Filipinos to access markets, to access funding for their business, their livelihood, and whatever. No? So this is an effort that we are trying to do under the leadership of President Duterte, is to improve the lives of every Filipino people out there. And to me, that in the end, that's real democracy. Sir, aside from the project that you have mentioned, Sir, can we cut it na? Later na lang po. Yeah. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem. We'll now have the Pledge of Allegiance to the flag.
itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay po natin bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisa ng may dangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayanang mga From here, we'll witness the raising of the of the spirit of EDSA Foundation Incorporated. The next one, the People Power Commission, Dr. Rene R.S. Calante. Secretary Host, Brigadier General Moyet Galindo, the Commander of the AFP Systems Engineering Office. Thank you very much. Well, with that, we end this morning's commemoration of the 34th anniversary of the 1986 EDSA People Power Revolution.
With the theme EDSA, the People Power Revolution. First and foremost, we have Commissioner Joey Concepcion, the Presidential Advisor for Armed Commission and Vice Chairman of EDSA People Power Commission. Christopher Cayon of the Spirit of EDSA Foundation Incorporated. Ms. Mahan Tiveros, yes, the Regional Director of the NCRPO, Brigadier General Roy M. Galido, of the AFP Systems Engineering Office of the Armed Forces of the Philippines, Mr. Edison Bong Nebriha, Traffic Head, EDSA, Mr. Peter Eric Pardo, Chief of Staff of Mayor Amy Calixto Lubiano of Pasay, and Secretary to the Mayor of Quezon City. Well, of course, we also would like to acknowledge the presence of former Senator Gerson Alvarez and the former Chairman of the NCCA, or the National the former Governor of Bulacan and the National President of the Boy Scouts of the Philippines, Albert Roberto, of course, the DILG, APWA, and Quezon City Local Government Unit, Red Cross Quezon City Chapter, DOST, NMDA, National Library of the Philippines, National Economic Development Authority, or NEDA, the Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines. Ayan, nais din po natin batiin, yung Barangay 36, Barangay Tagumpay. Okay? Okay, sir. Okay. Assessment, sir, sa pagdiriwang natin ngayon ng EDSA. Good morning to all. Welcome to Quezon City and happy 34th EDSA anniversary to all. First, I would like to inform everybody that we're very happy that the program has already finished peacefully and orderly. As of now, makita nyo, wala kaming nakitang nagrarally, nagde-demonstrate pa dito sa Freedom Park natin. At meron lang tayo mga around 1,000 participants ng program. All government employees. No? So wala pong ibang stakeholders or non-government organizations na nag-attend sa umagang to. And the flag raising and the wreath laying went on smoothly. The program lasted for 12 minutes. So questions? Sa inyo ang pagpapala ng ating dakila. Maraming salamat. Sir, how would you compare yung panahon dati and yung panahon ngayon that we are celebrating 34th anniversary? Now, before nag-attend din ako nito, mas marami kasi nung nasa Krami kami, nagmarcha pa kami noon eh. 'Di ba? Ngayon, mas solemn siya, mas madali at yung mga few government officers lang ang nag-attend, no? Unlike before, the time ni President Aquino, nandiyan pa ako sa Krami, talagang pati ang pulis pinagsasama at may so-called pang salubong. Siya ngayon, okay na to. Mas maganda na to. Mas mabilis at solemn at saka hindi masyado nakadisturbo sa traffic natin. There are questions na nagsasabing may democracy pa nga ba ngayon as compared to dati? Alam mo, yung questions, alam mo yan. Pag walang democracy, di walang interview. Pag walang interview, di walang freedom of the press, di ba? Hanggang ngayon, anybody could say anything, di ba? Ang natin. Lang yun, yung iba lang yun na siguro hindi na pagbigyan o kaya may mga personal agenda, kaya nila nasabi yun. But basically, everybody enjoy its own right. Makita nyo na kapag mamasyal, you could always comment sa social media, you could always give your opinion without being harassed. No? Yun lang, iba lang talaga na pakiramdam nila na yung opinion lang nila ang dapat pakinggan. But sir, for you, what's the value of commemorating or ano siguro yung essence ng people power for you now as a Metro Manila Police Chief? Ang essence yan is it's already in history. Okay, it's already in history. Kasama rin kami noong original 86. I was in the PMA. Kami sa second class or third year. We observed and heard and joined the movement. Sa ngayon, it's okay. Diba? I think we change for the better. Nakita nyo, maganda naman yung sitwasyon natin politically, economically, at socially. Now, it's just a matter of applying whatever yung EDSA all about and apply it our daily life. Okay? Without necessarily
creating division or rift among our people. Sir, may nag-apply ba na para sumama? Actually, merong isa sa Quezon City but binigay nila sa local government tapos wala na. Yung iba, we were advised, we were monitored na mag-meeting daw sila, mag-rally sila. It's okay as long as hindi naman hindi naman magulo, no? So inobserbahan pa namin. So sa ngayon, pagkatapos nito may maiwan pa mga pulis dito na mag-monitor sa lugar dito sa EDSA Monument. Sir, until what time ang full alert status natin? Hanggang mamayang 8 o'clock ng gabi. So yung placement natin dito hanggang 8 o'clock. Kung wala naman, then ipo-pull out na namin yung mga naka-detail dito. Ang detail namin, yung road security, yung ibang security, lalo na yung pinakita namin kahapon, ay ipo-pull out na po lahat yun. We'll go back to the normal job. However, ang alert status is nakataas pa rin. Itong EDSA Shrine ay nandito pa rin yung security coverage natin dito. Sir, bakit panay taga-government agencies ay nag-participate? Bakit walang yung stakeholders? Was that really advised? I do not know, madam, no, kung bakit na ganun. Sana natanong ninyo yung organizers. Kami lang, we just provided the security. Okay, thank you very much. Happy 34th EDSA Day. Para hindi na maghirap ang bayan. We are on the road to modernization, understanding and grasping the power to be able to command the people who will lead us. Kung paano tayo nakapag-impeach ng presidente at nakikita natin umaandar ang batas, hindi batas militar, hindi constitutional authoritarianism, kundi constitution, karapatang pantao para sa tao sa kinabukasan ng ating kinabukasan. Ito ang kahulugan ng EDSA. Ito ang maningning ng alay ng Pilipinong namuno na kinitil ang karahasan at pagnanakaw nang hindi nagdanak ang dugo. Kaya sabi nila, andunong pala ng mga Pilipino, gumaya sila at bumagsak ang Berlin Wall. At dahan-dahang ang diktadurya sa Latin America, sa Haiti, sa Dominican Republic ay nagbagsakan din. Ang bundaigdig ngayon ay wala ng mga haring makapangyarihan. Akala mo yung anak sila ng Diyos. Pati yung emperador ng Hapon, sinabi niya, hindi ako anak ng Diyos. Noong araw naniniwala mga Hapon, ang emperador ay anak ng Diyos. Dito sa atin, lahat ng mga pangyarihan ay utusan ng bayan. At ang hindi susunod sa kapakanan ng bayan na hindi magbibigay sa karapatang pantaong marinig ang mga mamamahayag, marinig ang mga istasyon ng telebisyon, ng mga radyo upang magpahayag, upang maging kalsada ng katotohanan, ay maaring kalimutan ng bayan. EDSA ay isang maningning katulad ng tinatawag pa natin French Revolution. Ito ang peaceful revolution, global, ang ibig sabihin. Lumundag ho tayo sa kasalukuyang panahon, Mr. Senator, after 34 years. Buhay pa po ba sa isip, sa puso ng mga Pilipino, ang pagkakaisa na gaya ng pinakita ng EDSA People Power 1 noong 1996? Baka nakakahiya, sabihin ko sa iyo. Kaya pa ho bang mabuhay ngayon sa kasalukuyang panahon? Baka nakakaya, sabihin ko sa iyo. Ang EDSA ay buhay na buhay in the memory of the world. Lahat ng bansang nagkaroon na ng karapatang mamuno ang taong bayan ay kinikilala ang EDSA at sila ay magdiriwang. Sa San Francisco, sa Italia, meron tayong representative dito ng Colombia, ng Italia. Dito sa atin ay nabubuo na. Ngunit ang darating na kabuuan ay makikita natin sa kapakinabangan ng ating kabataan. Sisigaw sila sasabihin, karapatan naming mamuhay ng malinis ang kalikasan. Walang climate change. Durugin natin ito paggamit ng karbon na pinakikinabangan ng mga negosyante ng karbon. Durugin natin ang kamangmangan, pahabain natin ang pag-aaral, ibigay natin ang maraming salapi upang lalong maraming makapag-aaral at ang lahat ng mga mangmang ay may karapatang mag-aral. At dyan ang kahulugan ng EDSA.
karapatang pantao, people's rights, human rights. Sa kasalukuyang panahon, Mr. Senator, may dahilan pa ho ba para mag-alab muli ang damdamin ho ng taong bayan sa kasalukuyang panahon? Sa kasalukuyang panahon, may mga hamon. May mga nagpapanggap na ang sabi, yung katotohanan, maging marahas ka, maging makapangyarihan ka, upang maisagawa mo ang madali ang remedyo. Na yung pala'y kasinungalingan. Hindi maaaring gawin ng isang tao ang pagbabago, ang pagbabagong buhay ng buong bayan. Kinakailangan ang taong bayan ay magkakaisa at pipili. At kung hindi niya magaganapanan yung kanyang katungkulan, ay tatanggal, hahanap muli. Ang kapangyarihang pantao ay ang kamparihang mamuno at hanapin ang kagalingan ng bayan. That all men are created equal, that were endowed by their Creator with certain inalienable rights. Among these are life, liberty, and the right of pursuit of happiness. Sa tingin po ninyo, Mr. Senator, yung mga isyong lumalabas ho ngayon ay sapat na dahilan para mag-alab muli ang damdamin ho ng bayan? Yung mga issues na lumalabas ngayon tungkol sa environment, tungkol sa BSF, tungkol sa droga, ay issues na nagpapakita na gising ang ating demokrasya. Sapagkat si Presidente ay nakikipagdebate, nakikipagtuligsaan dito sa BSF. Ang usapin ngayon ay naririnig sa kamay ng ating Senado at ating Kongreso, aakyat sa Supreme Court. Ibig sa atin, yung democratic enterprise and debate ay bukas na bukas. Itong issue ng pagbibigay ng lisensya sa isa sa pinakamakapangyarihan at malawak na istasyon ay pinag-uusapan ngayon. Ilang tao ang mawawalan ng trabaho? Ilang buwis ang masisira? Magaling beto, sa dakong huli, makakiririnig natin, hindi ang tinig ng isang makapangyarihan, kundi ang tinig ng pinakamakapangyarihang bayan. Magpapasya kung anong magaling, kung anong kapakanan ng bayan. Dahan-dahan tayong umakyat roon. May mga balakid. Ngunit ang balakid na yan, dahil nakayanan natin ang mapayapang pagbabago sa EDSA, we will do it by debate, by the rule of law. Pag-uusapan upang sa dakong huli, ang pasya ay pasya ng bayan. At ang Supreme Court ay kailangan din magtuwid. Sir, declaration of martial law, we're feeling the sense of martial law, the back to martial law, sir. So how would you see that, sir? How do you see that? Wala. Si Duterte, strong president. Medyo nalalapit siya sa mga Andrew Jackson noong unang panahon sa Amerika. Ngunit namumuno ayon sa batas. Sabi niya, baka ipasara ko yung ABS-CBN. Ngunit pinagdidibati naman. Hindi naman niya sinasara ang Kongreso o ang Senado katulad ni Marcos. Delegado ako ng Constitutional Convention. Nagdeklara ng martial law. Pinasara ang Constitutional Convention. Pinasara ang Senado. Siya ang Senado. Siya ang Kongreso. Siya ang Constitutional Convention. Siya ang tinatawag na constitutional autocrat. Hindi naman ginagawa ni Duterte yun eh. Ito ang aking pananaw. Strong man si Duterte. Sundin niyo ang aking pananaw. Ngunit pag-usap kayo, tingnan natin sa dakong huli. Kung ako o ikaw ang tama, kung akong mali, sapagkat ipinasa niya sa Senado, ipinasa niya sa Kongreso, aayon siya on the system of checks and balance. Ang mahusay dito sa taong ito, nag-aral ng batas. Ginagamit niya yung batas upang tuligsayin yung inakala niyang mali. Graft ridden ka, tutuligsayin ka sa batas, imbestigahin ka, tanggalin ka. Marami rin siyang tinanggal. Nasa droga ka, maski senador ka, pabibilanggo ka niya ayon sa batas. Ngunit, pagtanggol mo ang sarili mo ayon sa batas. He runs a very tough order, but it's an order in accord with the rule of law. Sumusunod siya sa batas. Isang presidenteng hindi kamay nabakal, hindi kamay matigas sa pagpapatupad ng batas. Yan, matigas sa pagpapatupad ng batas. At yung batas na yan, ang ating Constitution, ang ating ipinako at ipinapako dito sa pag-alala ng EDSA sa puso at diwa ng ating kabataan upang hindi na kailan pa man magkaroon pa ng isang taong nagdudunung-dunungan. Ako ang diktador, ako ang pinakamatalino, ako pala ang pinakamalaking nanakaw. Pinahirapan ko pala ang bayan. Sir, Senator, ano pa pakiramdam nyo na